Tree planting, tree planting. Mapapicture kita. Video ini, video. Video. Ano naman ako, subago ka? Ayun Okay. Ini video, si Sika na nagtanong. Kami. Daw na yung pangaran niya, ano yung pangaran? Ayan o, Solomon Garcia, Pibre, Abanyo. Oh, yun na. Nangyari na. Ano ito pa? Bunutong nagyari na eh. Bunutong nagyari. Bunutong nagyari. Itanong nagyari. Tree planting po, tree planting dahil test the anniversary. Yan. Alright, say hi. Test the anniversary. Happy test that 25 anniversary. Ay, nag-video na naman. Ma-YouTube na naman. Ma-YouTube na naman ninyo. Ini, ano ni babalik pa? Yeah. Say hi, say hi. Say hi. Sing dakol, say hi. Saro, makusog na hi. Kasip mas, hi. Kasip mas, hi. Alright. Pa naman sa iba! Ikaw maganda ka nagawa ka ni? Performance din sa performance. Ikaw ba naman? Kayo ka? Sabi mo, Sa'yo mo nakapili. sir, sabi mo okay ka na kaya? Sabi mo okay ka na kaya? Ikaw kayo naman. Ayun, ikaw naman. So, mamaya mag-perform tayo. Say hi, mga performer. So, happy 25th Tesla anniversary. We are here at the 10th. Yan, naka-record to. We are here at the 10th. Ito, Avenue Plaza. Everyone, the 10th. Click like, parang click like and subscribe.